Civil bago ma-interview. Dati-dati pag tinawag nakakausap ka agad, ha? Tawagan natin, tawagan. Sana walang kinalaman sa ano. Walang kinalaman sa rating. Diba? Kapag hindi malinaw. Hindi na ma-reach. Hindi na ma-reach. Kasi mas mataas siya eh. Oo. Hindi na ano. Walog niya na. Sa labas. Gawa lang na. Sa DFA, dahil meron pala tatlong Pinoy Civil na sumubok sa IEM. Oh? Subuhoy. Sasahin na lang ako. May dalawa mo tayong ulam. Ng ating gobyerno. Kayo lang, yung kakain lang. Ako Sinasabi sa balita na kumpirmado ho sa pagkakain ka? Ang pagtugod sa tatlong Pinoy sa kanilang Angela, mag-arais ka din? mga kababayan natin ang totoo. O nasa barko? Nasa barko. Napakarami na pala tinutugod dyan. Ayon sa opisyal ng ahensya na may ilaw pala yun sa camera ko kaya maliwanag. Maliwanag po. Saka no? O ng Banica Pier Tribe kahapon. Mula mga ito sa layo naman nakakabot ng liwanag niya. Puerto sa Al-Bahra Province. Kasi pag nagalaw kayo abot doon. Dinobot ko ng mga tribesmen. Alam ko, hiningin kapalit ito ay ano eh. Yung bihag naman ng gobyerno yata na mga tribo na parang gano'n, prisoner swap, gagamitin daw na, ito nga, sabi doon sa report, gagamitin ng tribo